mangyayari kung puro ka lang isip ng isip, wala kang application? Kailangan move forward. Pag naisip mo itong isang bagay nito, gawin mo. Kung mag-fail ka, try ka ulit. Ganun lang yung buhay, try and try. Kasi walang successful na isang tao o isang negosyo ang bigla-biglang nagbo-boom. Ako po si Jennilyn Catalan, nakatira po ako dito sa Samadasbat, Barangay Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite. Ngayon pong pandemya or virus na kinakaharap ng ating bayan, so may mga pagkakataon na nawawala na tayo ng pag-asa, pero binibigyan pa rin tayo ng mga pagkakataon na sumubok sa ibang bagay. So, ngayon, kami sinubukan naming mag-enhance or mag-produce ng ibang produkto na pwede namin pagkakitaan. Ito nga po yung aming donut, homemade donut. Yung InJoy is nakilala ko siya sa through Facebook. And then, tinry ko siya as a shake na pang araw-araw, pang daily na pwede namin pagkakitaan for para sa mga bata na pwedeng ma-afford nila yung mga pang 5 pesos, pang 10 pesos. May shake tayo dyan. Bakit hindi natin i-try yung yung matcha flavor ng milk tea ng ng InJoy? Sabi niya, sige, try mo. Nag-try kami. Tapos sabi niya, okay naman pala, Mi. Sabi niya, ganun, okay na. Inano namin siya. Pinaresent na namin yung matcha. Nagustuhan siya. Para sa business ko, as a small business entrepreneur na katulad ko, napakalaking tulong niya sa akin. Kasi, bakit? Very affordable yung price ng isang flavor shake ng InJoy na hindi mo makakalain na kikita ka kaagad. Ganun. Huwag kayong matakot na mag-try. Kasi kami, nag-try lang din kami bago namin na-discover yung ganitong negosyo. Kasi kung hindi mo siya itatry, by one, hindi ka matututo. Kaya kailangan, pag may naisip kang isang bagay na gusto mo talaga, i-push mo. Kasi walang mangyayari kung puro ka lang isip ng isip, wala kang application. Kailangan move forward. Pag naisip mo itong isang bagay nito, gawin mo. Kung mag-fail ka, try ka ulit. Ganun lang yung buhay, try and try. Kasi walang successful na isang tao o isang negosyo ang bigla-biglang nagbo-boom. May nagkakamali, may nagtatagumpay. Ganun talaga ang life natin, kahit anong gawin natin sa araw-araw. May time talaga na mag-fail tayo, may magtatagumpay. Papasalamat po ako kay InJoy kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko maibibenta ng ganun na kakayanin ng masa yung aming donut. Tsaka nagpapasalamat ako sa kanya kasi hindi mo ako pinahirapan dun sa hinahanap naming panlasa, sa aming quality. Kaya malaking bagay ka talaga dito sa negosyo namin. Kaya maraming salamat, InJoy.